Ganda, tignan nyo naman oh. Grabe. Uy, grabe. Dadaanan pala na to. Di sinabi sa atin eh, malipon. Biro nyo, doon tayo galing sa pinakababa doon. Memory of those soldiers of the Philippines, Japan, and the United States of America who sacrificed their lives. Howdy sa inyo mga kalakwacha. Welcome back again dito sa aking channel. Kung bago ka lang dito sa channel ko, don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. So for today's video mga kalakwacha, pupunta tayo ngayon ng Maliko sa may Nueva Vizcaya, pero dito tayo dadaan sa may Pangasinan. So kakain muna kami dito sa may isang karindera dito. Kasama ko pala si Commander-in-Chief. So ito na yung pinaka Valentine's ride namin, Valentine's date. Mga kalakwacha, dito na kami sa kakainan namin. So ito yung madalas na kinakainan namin kapag may rides dito up north. Medyo masarap kasi yung pagkain nila dito. Mga kambingan, yan dito. Two hours later. So ayan mga kalakwacha, tapos na kami kumain. Thank you Emong's Kambingan. Kung mapapadaan kayo dito, ang sarap ng papaitan nila, sarap ng mga pagkain nila. Negatod sa ibang karinderya na 2 minutes na lang, panis na. So right side sa amin, right side sa inyong lahat din na babiyahe mga kalakwacha. So may hotel din pala doon. Ang pangalan ng hotel niya is Maliko Inn. Ayan, so yung good for 2 a couple is 800 pesos. Welcome to San Nicolas. Ayan. Itong moto adventure natin na to is spontaneous lang. Kung ang goal natin makarating ng Maliko, pero hindi natin alam kung kung saan yung daanan. So makikita natin. Nandiyan naman si Magda. Si Magda no. And dito na tayo mga kalakwacha sa pinakabayan ng San Nicolas. So check ko lang mga kalakwacha yung Google Map. Laking tulong ng may mga gears kayong kagaya nito, cellphone holder, lalo na may mga charger, di ba? Para hindi na kayo naghahawak ng cellphone niya, tagahawak. So kung tayo pinapakuan sa may San Jose, tanong na lang tayo. Hindi, papuntang ko yan eh, San Jose eh. Pero may daanan papunta dyan eh. Ate, pwede po magtanong? Dito po ba yung papuntang Maliko? Maliko? Diretso lang po ito? Ewa, salamat po. Tama nga. Diretso lang tayo. So, papunta ng Maliko na to. Malapit na tayo mga kalakwacha. Papatay na natin to. Sayang sa internet. GPS signal lost. So yan, diretso lang tayo. Babakbakin na natin to. Alright, let's go. Ayan na naman ang mga tricycle na liko muna bago lingon. Yan, kapag nasa mga bayan kayo, ingat na lang mga kalakwacha. At baka madali kayong tricycle. Sila na nga may kasalanan, galit pa sila. Kaya ingat na lang. Tayo na lang mag-adjust sa kanila, nakakahiya naman eh. So ayan, mag-start na tayo na makyat ng mga bundok. After gaming na tayo mga kalakwacha. Medyo mabuhangin lang, kaya dahan-dahan lang tayo. Woo, sarap. Gusto ko ah. Kasi puro bahay office na lang ako naman nakarang linggo eh. Puro travel vlogs, food vlogs. Yun. Kaya nananaba tayo. Kasi puro pagkain. Yan naman, ganda ng daanan. Medyo mabuhangin lang kaya hindi makapaglaro. Pag medyo matarik din. Pero kaya ni Snoopy yan. So naka 1443 sprocket combination pala tayo. Kaya pangakyatan talaga yung sprocket natin yan. Kaya kaya niya kahit matarik na daanan.
Kahit dalawa pa kami ni Commander. Alright. Medyo madulas. Madulas, nag-i-skid tayo mga kalakwatsa. Hindi tayo makapaglaro. Dahan-dahan lang kasi kasama natin si Commander in Chief. Kailangan natin alagaan. Kailangan dahan-dahan lang tayo. Ayun ako sa likod. Nakikita nyo ba sa second camera natin? Wow, ganda. Ganda. So wag muna tayong titingin sa mga ibang direksyon. Daanan lang para safe na safe tayo mga kalakwatsa. So focus muna ako sa daanan mga kalakwatsa, ano. Dahan-dahan lang talaga kayo dapat dito, mabuhangin mga kalakwatsa. Focus sa daanan dito, focus. At bihira ang dumadaan. Kaya pag nadisgrasya kayo, medyo matagal dumating ang mga tulong, and then walang masyadong signal. Hindi naman siya ganun katarik, hindi rin siya ganun kakurbada, pero mabuhangin, kaya medyo mahirap magmotor dito, lalo na yung mga newbie, mga baguhan. Kaya kailangan ng technical skills sa pagmumotor dito, kasi kailangan mo pakaramdaman yung traction ng gulong mo sa harap at likod. Baka pag na-overlean ka, pwede kang madisgrasya, pwede kang mag-slide. Wow, look at that. Look at some of that. Tinatakpan nila yung gilid ng bundok para hindi mag-landslide. O kung mag-landslide man, may net nasasalo. So ayan yun. Grabe, dami talagang buhangin, nakabato. Halos lahat pa man din nasa kurbada. So shoutout pala kay Tata Mar. So nag-exchange kami ng t-shirt. So yan yung picture. Yan, nakita nya. Yan si Tata Mar. Please subscribe to his channel mga kalakwatsa. Ayan na, medyo lumalamig na rin mga kalakwatsa dito. So ito mga taas ng elevation natin, yung above above sea level. Ayan. So naku po, buhangin. Uy, ang ganda naman. Ang ganda naman dito. Wow, ang ganda. Oh, shit, ang ganda mga kalakwatsa. Tinapyasan na lang yung gilid ng bundok para makapagtayo ng kalsada mga kalakwatsa. Wow, let's enjoy the view, enjoy the ride lang. Hindi tayo nagmamadali. Wow, just wow. Saka lamig na mga kalakwatsa. Ganda, tignan nyo naman, oh. Grabe, ang ganda. So hindi pa siya 100% natapos na kalsada papunta ng Maliko. So pinagdudugtong neto ang Pangasinan and Nueva Vizcaya. So yung Maliko ay isa sa mga battlegrounds noong panahon ng Hapon at ng mga sundalo ng Amerika, at kasama ang mga Pilipino na nakipaglaban doon. So mamaya pupuntahan natin yung mga relics na tangke. Uy, grabe. So dadaanan pala na to, hindi sinabi sa atin yung manipon. Para talagang mali ang natin motor na ginamit. Dapat pala dito pan-touring o kaya mga enduro type. Walang kaya ka manipon, di mo sinabi. Kawawa si Snoopy. Kawawa naman si Snoopy ko. Pero kaya-kaya niyan. So gamit ko pa lang yung modified inverted shock. So as of now, goods na goods naman siya. Kahit rough road, mabato, kahit saan, kaya naman ng shock.
hindi pa talaga siya tapos tong daanan na to. Alright. Yun, medyo patag na. Oh, kaya mo yan. Go, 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 go. So kung naka 4 wheels man kayo, dapat yung mga Land Cruiser, mga pangakayatan talaga, mga Ford Ranger, Ford Raptor. Dapat ganun ang gamitin nyo dito. Ayan, rough road pa rin tayo. Kanina pa tayo nagra-rough road. Malamig na dito talaga. Medyo lumalamig na mga kalakwatsa. Kaya ito ba yung daan? Diretso pa papuntang Maliko? Malapit na? Eh, 30 minutes lang. Salamat kaya. So 30 minutes pa tayo mabiyahe mga kalakwatsa. Mahaba-habang rough road pa to. This is adventure talaga to. Moto adventure talaga to. Sipin mo ay ganung katatarik yung inaakyat ng kasama namin na nakabike lang. Oh my god, di ko kakayanin yun. Maglakad nga lang, mag-hiking. Dati nakakapag-hike kami. So nakakyat na kami ng Mount Tapulaw sa may Zambales. 7 out of 9 na difficulty yun. Nakyat namin. Pero medyo fit pa ako nun. College pa nun eh. Kasi medyo lifestyle natin nun, medyo athletic tayo. Pero wala na nagkamotor, wala na. Puro motor na lang yung natupag. Kaya lumaki tayo ng lumaki ng ganito. Dati kasi I'm a rodeo player mga kalakwatsa. Yung nagpapatumba ng baka, nanguhuli ng baka. Ganon din si Commander-in-Chief. Siya naman sa women's, ako sa men's. So hindi sa pagmamayabang, naging best male rodeo player tayo noon sa may vegan. Kanawidan Festival, may parodeo sila lagi. So 4 years doon. Yung team namin is nag-3-pit doon. So 3 years na sunod-sunod kami champion dati noon sa may vegan. Ngayon hindi natuloy. Hindi ko alam kung bakit. So dapat i-content din natin yon ng rodeo sa vegan. Kaso hindi natuloy. O baka next year na lang. So every February yun. First week of February sana yun. Kaso ngayon hindi natuloy. So ang pinaka national na laban naman is sa may Masbate, Rodeo Masbateño. So buong Philippines naglalaban doon. So isa kami sa mga top teams din na lumalaban doon. So ang laging katunggali namin sa championship ay taga Xavier University, Ateneo de Cagayan. So yun ang lagi namin tunggali sa championship. So ang team pala namin Central Luzon State University, sa LSU ng Muñoz na Ecija. So yan. Oh grabe, para talaga tayo nag-i-endurance dito. Dahan-dahan lang, baka madulas yung gulong natin. Dahan-dahan lang tayo. Ito ang moto adventure talaga. Ginawang pang enduro si Snoopy. Matarik, matarik. Pero kayang kaan ni Snoopy yan. Diba? Kayang-kaya niyan. May mga salubong tayo, nag-rides din. Wow. Nabit-bit sila hulis tambo. Shout out. Shout out. Alright. Nasa almost peak na tayo mga kalakwatsa. Alright. Ooh. Sana hindi pa lobot yung GoPro. Para nakukuha na niya to. So yung huminto at yung momentum, medyo kailangan tuloy-tuloy ka dapat dito. Kasi medyo yung slope niya upward. Pag tumigil ka, dadaos-dos ka pababa. Kaya so yun, hindi pa. So, downhill naman tayo. Shift to gear 1.
Pag downhill kayo, dapat naka lowest gear kayo para yung engine brake patulong nyo para hindi kayo lumulusok pababa. Yo! Alright. Ano sila kuya? Sila lang gumagawa. Dalawa lang sila. Ano ko gagaling yung mayan. Diba? Diba? Big shoutout sa inyo kuya na gumagawa ng mga daanan. Grabe yung mga sakripisyo at galing nyo dyan. So sana may gas station dun sa taas. 3 bars na lang tayo mga kalakwatsa. Pag wala pa bibili natin si Manix. Bibili natin siyang gasolina tapos bumalik ulit siya para sunduin tayo. Pero matipid naman ng Sniper 150 kaya naabot yan, makakauwi yan. Malayo pa ang mararating yan. So naranasan ko pala kahit nagbe-blink na ang Sniper 150, tatakbo pa siya ng 30 kilometers to 40 kilometers depende sa pagpapatakbo nyo. Nabilihan din ng gulay. Stig. So may nadaanan kaming Tindahan Park. So may park dito. Ang Kalakwatsa. Let's go. Bukas lang namin dadaanan niya Tindahan Park na yan. So kailangan muna namin makarating dun sa Maliko. 11:49 AM. Time check natin. 11:39. 49 pala, rather. Dire-diretso muna tayo. Oh yes, mga Kalakwatsa. Sementado na. Sementado na, ibig sabihin malapit na tayo sa Kabiasnan. Woo! Alright. So tinatapos lang. Wow, tignan muna natin yun, no? Ganda naman. Hanap tayo ng pwesto. Hanap tayo ng magandang spot para makita yung buong dinaanan natin. So ito. Ayun o, viewpoint Maliko. So diba? Ay, may gasoline sila. Magpagas tayo. So ito ang viewpoint. Nakalakwatsa. So yes. Malapit na tayo. Ganda. Nakalakwatsa oh. Duruin nyo, doon tayo galing sa pinakababa doon. Ang dami natin dinaanan pababa doon. Oh my god. Ayun yung mga dinaanan natin, oh. Doon tayo galing. Wow. So ikot pa siya hanggang doon po, oh. May daanan pa doon. So may gasoline station dyan. Kahit bote-bote na yan, papatusin na natin yan. Papagas tayo. So with Commander-in-Chief, this is life. So picture lang muna kami. Then pababiyahin natin doon. At yan, tapos na kayong mag-picture. Papagas muna tayo. Kasi kalahating bar na lang. So may mga kainan at gulayan. Load available here. Real smart. So pwede na yan. Gasoline na yan. Medyo ka muna. Wala naman siguro yan. Ate, magpapagas po. Kalabang tao doon. Tindahan din dito si ate. May polio. Atas. 10 kilo lang ate. Ano po ito? Sige ate, pag gawin namin. Oo. Oo. Sige ate, pag bababa na kami. So, ayan mga Kalakwatsa, pumunta na kami. Dami namin nakakasalubong na pabalik na mag-ride, so. Sementado na! Yuhuu! Kapag nagawa yung daanan na dinaanan natin kanina at nalinis na, katulad neto, hindi malayong dayuhin ito ng mga iba't ibang riders mga Kalakwatsa. Dahil kung titignan nyo, marami siyang kurbada. Masarap paglaruan, di ba?
ang gusto niyo naman ng chill lang, pwede rin naman. At lalong mas maganda to pagkasama niyo yung mahal niyo sa buhay. Ayan mga kalakwatsa, welcome to Barangay Maliko, San Nicolas, Pangasinan. Ayan, sa Laksak Maliko Restaurant. So ayan mga kalakwatsa, nalagpasan na natin yung mga tangke dun sa pinuntahan natin kanina na red na gate. Yung ay dito sa kanan pala, mas right side. Bababa ako. Oo. Kasi right. Tatarik. Ayun. So yun yung Japanese shrine. So ang tarik na ito, pupunta mang Japanese shrine mga kalakwatsa. Hintay lang natin siya dito. Baka magalit yung commander eh. Wow, taas na to. Ang ganda. Wow. Iiwanan natin yung motor natin dito mga kalakwatsa kasi mataas na rin doon, marami nang nakapark. Maglalakad-lakad tayo. Oh, ayan. Ang ganda. Wala na yung kasama namin si Manib, si Raulo na yun. Hindi namin nakita. Saan na nagpunta. So, Japanese shrine dito sa may Maliko, Nueva Vizcaya ata, Pangasinan, San Nicolas. So yung country inn nasa baba, 800 per night doon. Ayan, dito na tayo. Pagod ako doon. Kaya natin babasahin yan, Japanese. Ang ganda, ang lamig. Japanese. Pero alam ko may ito, erected on May 20, 1978. So 1978 to ginawa. People of Maliko. Salaksak Pass ang tawag dito. Memory of two soldiers of the Philippines, Japan, and the United States of America who sacrificed their lives during the World War II between February and June 1945. 4,600 Japanese died, 3,200 Americans died or were wounded, and many Filipinos inhabitants died in the vicinities of this pass. So ang dami daw namatay dito mga kalakwatsa. Pasong Salaksak. So ito yung Tagalog naman. So tagal na ito, 1945 pa. Ang daming nangyayari dito. Yan yung Japanese nun. So hindi nahanaan natin. Yun. Doon galing ang ikot doon. Tapos ito po papunta ng Nueva Vizcaya naman yan sa may Santa Fe. Ayan.
tarik ng mga dinaanan natin. So ayan mga kalakwatsa, salamat sa Laksak Pass. So dito sa vicinity niya, marami daw namatay dyan sa gera ng World War II. So buti ngayon wala nang gera. Change of plans mga kalakwatsa. Hindi na kami mag-stay sa may Maliko. Dire-diretso na namin para lang kami gumawa ng loop. Lalabas kami ng Nueva Vizcaya. Sa may Santa Fe, diretso na kami ng Nueva Ecija sa may Muñoz. So wala kasi tour guide namin. Hindi naman namin alam sa kami pupunta dito. Maraming salamat sa nanood hanggang dito. Maraming salamat mga kalakwatsa. And this is your boy Lakwatsa Ronco, signing out. Peace.